Sige po mga po, may mga yaong pa dyan na naipanakarakan, pakidulog na lang po dike. Ang lamisa po, nakahanda pa man. Taga-boss na ako dyan mo dyan. Si mga pag-iniba po, kan mga ninang-ninong. Si mga nagtataragay-tagay dyan, mga pamilya kang Ramirez, pamilya Binia, pamilya Bigsaida. Ano po? Kung pwede po, pakilang na lang po. Ang sato po para na dayo ng kabalay mga taga-rapura-rapu ang bahay. Akala ko po, dahil ko naman dahil na kumatagalog, nagpupunod-punod. Ayan po. Ang nobya, si nobyo, paragos pong nag-iikot. Orgulyo na nagpapawit-wit na sila nag-ako, kaya kapitan sa paminto. Kasi orgulyo mo po na sa panahon niya, nagulang pasalamat na nakatribon kita. Kasi yan po ang brasil ng Diyos na mayo next oran. Pero langit ka sumanggi, sabi ka mga gurang, kaya pa'y sinon, kung paang niya kami, taan lokasyon niya kan sa kuyang aking masabaw. Ano? Baka pa po, minaabot pa lang dyan, ang table po dito sa naog, pinakol na po ang bakante. Ano po, lalo sa mga pag-iribak ang mga ninang-ninong. Leading man, sa mga pag-iribak ang pamilya Ramirez, from Batang, Pamplona. Sa mga taga-Pilpiang po dyan. Ang pamilya Pardiñas. Kumusta ka po dyan? Baka po, binaya pa yung nakakasabay sa primero na visa. Sige po, paglaw na lang po. Lalo na sa mga pag-iribak ang mga ninang-ninong. Ano po? So, nagtataragay-tagay dyan. Pakita na po kamo. Naka-primero na ko. Ikakayaan niya unyan sa ano apo to kaya. Mayo na managding masunod kaya hindi na lang kita. Manamig masunod. Ayan po, padagos, naglilibot si Princess at si Andy. Orgulyo na